Meeting resumed. Okay, marami pong salamat muli. And as I've stated earlier, we have here in our presence the Honorable Secretary Bautista of the Department of Social Welfare, the Social Welfare Department and Development. Sa ating pong panimula, kikilalin po natin sa kanyang paunang salita ang ating pong kagalang-galang na Secretary Rolando Bautista. Mr. Secretary. House Speaker Alan Cayetano, Deputy Speaker Luis L. Rey Villapuerte, Representative Mike Defensor, the Chairman of Public Accounts Committee and Vice Chairman of Good Governance Committee, Representative Francisco Jun Datol, Representative Dan Fernandez, at sa lahat ng ating butihing kongresista, magandang hapon po sa inyong lahat. Ang DSWD muli ay humaharap sa ating kongreso at sa publiko upang mabigyang linaw ang mga katanungan at mga naging pangamba ukol sa implementasyon ng Social Amelioration Program. Kasama ko po ngayon ang ating mga undersecretaries, assistant secretaries, mga directors, pati na rin ang lahat ng aming regional directors sa 16 field offices na handang sumagot sa anumang katanungan ukol sa implementasyon ng SAP. Ang mga wala po dito sa venue ay sila po ay naka-Zoom. Bukas po ang DSWD sa House Inquiry ukol sa SAP dahil nagsisilbi itong pagkakataon upang matulungan natin ang isa't isa sa pagbibigay ng maagap at mapagkalingang serbisyo para sa ating mga kababayan sa panahon ng crisis na ito. Maraming salamat at muli magandang hapon po sa ating lahat. Maraming salamat, Secretary Bautista. Kung inyo pong isusumay nangyari nitong huling hearing, ito po'y pinangunahan ng ating Speaker Alan Cayetano. Pinag-usapan po dito yung maraming mga pulisiya na gumagabay sa implementasyon ng SAP. Pinag-usapan po yung IATF policies as well as the DSWD policies. Yung pong pulisiya mismo, mga sirkular na nilabas ng DSWD, partikular sa distribution ng Social Amelioration Program. Nabanggit po ni Speaker Alan Cayetano ang nakita niyang maraming problema sa implementasyon partikular sa siyudad ng Taguig. At binanggit niya po, Secretary Bautista, na nakita niya na wala naman naging problema sa inyong opisina, bagkus ang nagiging problema para sa kanya yung naging pagbalik-balik ng papel sa regional office para lamang sa implementasyon ng programa. Kalinsinod doon, ang aming mismong speaker ang nagpakita nung napakahabang proseso, halos 30 proseso para maiabot o maisagawa ang implementasyon ng SAP. At katulad nga noon, binanggit niya muli na ang panawagan ng Pangulong Duterte nung ito po'y gawin at aprobahan ng batas ng Marso 25, yung Bayanihan to Hilas 1 Act, ay inaasahan na mapapabilis yung implementasyon. But along the way, nakita po yung mga partikular, hindi naman huli lahat, na mga naging problema sa iba't ibang lugar. Humigit kumulang, Mr. Secretary, ata mga 2 months or 2 to 3 months bago natapos yung implementasyon. Pero nagpapasalamat po kami, Mr. Secretary, at alam naman po natin na yung crisis na to ay hindi hupang karaniwan. Ang load nyo po, alam din namin, dati 5 million, 4.4 million for 4-piece. Bigla hong naging 18 million and you were the sole department. But having said that, tama po na kailangan natin pagtulungan. Ano yung mga pulisiya na kailangan nating ayusin sa operational implementation, ano po yung kailangan natin pagkaisahan. Tama po ba na DSWD lang ang siyang magsasagawa ng programa at ano pa yung mga pwedeng ahensyang tumulong sa pagsasayos nito? Napag-usapan, Mr. Secretary, yung food packages na yun nga,
I think the capacity of DSWD is 10,000 a day in implementation. Eh marami po mga LGUs na kinakaya po ang 100,000 a day na pagbabalot at pagbibigay ng food packs. So ito yung mga bagay, Mr. Secretary, na napag-usapan at alam ko naman pong napag-usapan din ng inyong mga kasamahan sa DSWD. Ang layunin po namin, inulit po, hindi po to para magturo, magsisi, kundi pagtulungan po natin dahil ang COVID ay hindi pa tapos, patuloy pong dumalaganap ang problema. Sa ngayon po, ang huling bilang ko ay 40,000. Hindi ko po alam kung ano na ang bilang sa oras sa ngayon. Pero ito po ay ating pinaghahandaan at pinagtutulungan dahil sa uli, hindi naman po ito usapin ng DSWD, Kongreso, Eksekutibo, o Department of Health, kung hindi po isang gobyerno at isang bansa. Tulong-tulong po tayo, kasama ang mga komunidad, kasama ang taong bayan, para maisagawa natin ang maayos na implementasyon ng programa nang sa ganoon maiwasan po natin ang paglaganap ng sakit ng COVID at matulungan po natin ang ating mga kababayan, ang ating mga ospital na huwag mabigatan at huwag mahirapan sa problemang ito. So with that, Mr. Secretary, I'd like to relinquish the presiding duties sa amin pong chairman. Inulit ko, kagabi ho, alas 12 na ho natapos at malamang itong linggon to. Mga ilang araw din pong gagabihin kami dito sa sesyon. So may I now give the presiding duties to our chairman, the Honorable John Kuya Alvarado. Maraming salamat, Vice Chairman Mike Defensor. Paumanhin po sa lahat ng mga imbitado namin ngayong araw na ito, sa ating mga members, at sa lahat po ng nanonood. Talagang inabot tayo ng Cinderella finish kagabi. Kanina pa lang madaling araw, inabot po tayo ng 12 a.m. At hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa. Sabi nga nung mga kabataan ngayon, wala nang intro-intro. Ang habilin po ng ating speaker ay isang malawak na talakayan ngayong araw na ito. Talakayan po, hindi po awayan o hindi po bangayan. Wala po kami dito para pagalitan yung DSWD o kaya sisihin. Ang gusto po natin, ang gusto lamang ng ating speaker, Alan Peter Cayetano, ay mabigyan ng mabilis at maayos na serbisyo ang taong bayan upang maramdaman nila na sa panahon ng pandemya ay may gobyernong nagmamahal sa kanila. At kami po ay naniniwala na sa pangunguna ni Secretary Bautista ay magagampanan po natin ito. Lalong-lalo na po, papalapit na o pakiramdam po ng kapulungang ito ay baka maaari tayong magkaroon ng isang batas katulad po nung unang bayanihan na ginawa natin. Kaya ang hearing na to in aid of legislation para sa patuloy na pagbibigay natin ng social amelioration at kung sakali po na magkakaroon tayo muli ng ayuda sa ating mga kababayan, ng tulong sa ating mga kababayan, ay maibigay natin ng mas mabilis, mas maayos, at mas patas para sa lahat. Muli po, sabi ko sa inyo, wala nang intro-intro. Ang una pong magtatanong sa araw na ito. Okay, Vice Chairman Mike Defensor, Thank you, Mr. you're now Chairman. recognized. Yes, Mr. Chairman, before we proceed to the interpellation, may I move to approve the minutes of the meeting of the Good Government Committee and Public Accountability held on the 22nd of June. I so There move, is a Mr. Speaker. motion, I second. duly seconded by no other than Deputy Speaker El Rey Villapuerte and Kong Datol. Hearing no objections, motion is approved. Now again, I recognize my friend and one of the most respected congressmen in our country, Deputy Speaker El Rey Villapuerte. Thank you, Chairman Jonathan, Chairman Mike, colleagues here with us, and mga kasama natin sa DSWD po. I will begin questioning
follow-up dun sa mga unang tanong ko po dun sa unang hearing. But just as a side note, the COVID case in our country, virus na to. Marami pa rin nagugutom, marami pa rin mamatay sa gutom, hindi dahil sa COVID. So more than ever now that we want DSWD to partner with Congress, LGUs, para mapabuti po ang serbisyo. Babalikan ko lang po yung tanong ko dun sa una. Based on the last hearing, Mr. Chair, dun sa Bayanihan Law po, sabi 18 million po ang house families na magbe-benefit. Based on the last hearing, 17.6 million pa lang. Gusto ko lang pong malaman, after 2 weeks na nag-hearing tayo, ano na ba ang latest dun sa first tranche? Then ang second katanungan ko, Mr. Chair, ano na ba ang nabigyan sa second tranche? DSWD. Mr. Chair, Your Honor, maraming pong salamat. Unang-una, yung pagbibigay po ng ayuda for the first tranche ay natigil na po since last month. Dahil po unang-una, nasa yugto na po ng pagbibigay ng liquidation report ang ating mga local government units. Sa puntong pong ito, ang suma total po ng beneficiaries na nabayaran ng first tranche ay 17,649,954 na nagkakahalaga ng 99,796,026,700. So ito po, tuloy-tuloy pa rin po ang pagsusubmite ng liquidation report ng ating mga LGUs at sa ganung paraan ang ating pong mga field offices ay tumutulong at inaalalayan po ang mga ibang mga LGU na hanggang ngayon ay sinasabi nating wala pa rin po ang kanilang liquidation report. Sa punto naman po ng second tranche, kung mamarapatin po ng ating butihin na chairman, kung pwede po bang i-recognize si Yusek Pamonag para po i-discuss po ang second tranche. Yusek Pamonang is now recognized. Maaari na po kayo magsalaysay. Your Honor, Mr. Chair, just to give you an update on the second tranche. As of today, there are 1.3 million beneficiaries who receive already their emergency subsidy program. And this is broken down as follows. Around 1.3 were given to the Pantawid Pamilya Filipino program, those who are holding cash cards, and some 45,000 were given to the wait-listed, while I would like also to highlight that we have already started the digital payment, and as of this date, we have... Yusek Pamonang, pwede po bang mag-request na pakibaba po ng konti yung kasi hindi po namin masyadong maintindihan. Opo. Salamat po. So I can repeat what I had said earlier. Opo. So as an update for the second tranche, overall we have provided 1.383 million for beneficiaries, for all beneficiaries, and this is broken down as follows. 1.337 for the 4-piece beneficiaries, those who are holding cash cards. Another 45,642 for the waitlisted. And for digital payment, we have paid 17,000 for areas in Makati, Quezon City, and Caloocan. Likewise, the StarPay had credited some 20,000 to the possible recipient of the emergency subsidy, which they could claim anytime today. So that's the update for the second tranche. Mr. Chair, ilan ba ang target nila sa second tranche?
how many families is the DSWD targeting to distribute for second tranche, Mr. Chair? DSWD, please answer. Yes, Mr. for the, Go ahead, Secretary. Mr. Chair, Your Honor, para po sa ating second tranche, ang magiging benepisaryo po ng second tranche ay ito po yung mga 12 million families. Sila po ay yung mga nakatira sa mga ECQ areas based sa lugar na binanggit ng EO 112 at ng memorandum ni Executive Secretary. At the same time, yung 5 million families na waitlisted. So ang suma total po nito ay aabot po ng, kung pagsasamahin po ang first tranche at saka second tranche, aabot po ito lahat ng 211.6 billion. Mr. Chair, Your Honor. Mr. Chair, just to put on record that as per the answer of the resource person, they are targeting to give 12 million families for the second tranche. However, as of today, Mr. Chair, 1.3 million lang po ang nabigyan. So, habang hirap na hirap po ating kababayan, nagugutom, a little over 10% lang po ang nabibigyan. Ang tanong ko lang, yung balanse po na 10.7 million, kailan pa po nyo, ano ba ang target nyo po na mabigyan sila? Kasi po nag-aantay po sila. Mr. Secretary, kasabay po ng pagsagot niyo po doon sa tanong ni Deputy Speaker Villapuerte, maaari niyo rin po bang ibigay sa amin yung target date saka yung dahilan kung bakit po mula doon sa 12 million na target na kailangan mabigyan, 1.3 pa lang. Tama po ba, Deputy Speaker Villapuerte? Yun po yung narinig ko at nakakalungkot, doon sa 1.3, over 90% are 4Ps. Meaning, alam na nila kung sino yon, saan, kaya nabigyan. Kasi But ang po, point ko po is, Mr. Chair, paano po yung 10.7 na nag-aantay? Million. Secretary, please. Mr. Chair, Your Honor, may I request Yusek Pamonag to be recognized to expound the... Sige po, Yusek. Your Honor, Mr. Chair, as long as the names of beneficiaries is completed, we could complete the distribution of emergency subsidy for even just for a period of a week. Ang nakikita po namin ngayon, the list of beneficiaries are still at the ground level. So we are just awaiting for the final submissions. But with the use of digital payment, so madali na po ito. Mr. Chair, babalikan ko lang, ang sabi po ay kaya nilang i-distribute in 1 week yung balanse kung may pangalan. Ang tanong ko lang po, ano po ang basihan nila dun sa 12 million? Di ba dapat may pangalan na po yun? Kasi what is the basis, Mr. Chair, of the 12 million? It did not come from the air. There should be a basis from the first tranche, di ba po? Because ang usapan, di ba, NCR and 4A and 3 are the targeted beneficiaries for the second tranche. So technically, may pangalan na po yun, Mr. Chair. We need clarification, Mr. Chair. Yusek Pamonag, yung po kasing dahilan na naghihintay po kayo ng pangalan ay sa palagay po ng committee ito ay parang palusot. Kasi mandato po ng DSWD talaga na ipamigay yung social amelioration pero hanggang ngayon naghihintay pa rin po kayo ng pangalan. Ngayon po, sabi ko nga, hindi naman kami nandito para po pagalitan kayo. Naghahanap po tayo ng mas maayos na sistema kung paano nyo makukuhang mas mabilis yung pangalan. Meron ka po ba, Yusek Pamonag, na naisip na paraan para mas mabilis na makuha ang pangalan at yung pangalan na inyong makukuha ay yung talagang mga nangangailangan at hindi pa nakakakuha ng social amelioration? Yusek Pamonag. Your Honor, Mr. Chair,
Precisely, we are reminding our those on the ground to facilitate or hasten the submission of names. We are in the process now of what we call the duplications. Ito po yung sinusuri yung mga pangalan na walang magka-doble-doble so that we could avoid yung mga duplicates na name, and including yung mga beneficiaries who had received also emergency subsidy or from other agencies. So yun po ang aming proseso. Once the names are submitted and deduplicated, then we could proceed on with the digital payment. Chairman, Mr. Chairman. Yes, Vice Chairman Defensor. Bago ko po pagsalitain si Vice Chairman Defensor, yung po bang pag-check po ninyo ng pangalan o yung verification po ng pangalan para masiguradong hindi na dodoble sa isang tao, ay computerized na po ba yan, Yusek? Automated na po ba kayo o mano-mano pa yung ginagawa? Yes, that is automated on the ground level at the field offices, including at the central office. Maraming salamat po. Yes, Vice Chairman Defensor. Mr. Chairman, suporta lang po sa binabanggit nyo ni DSL Ray, tsaka po yung binanggit nyo. Kasi, Yusek, no, 12 million po. Ang 4-piece po, hindi naman po bago. Yung 4.5 million po, alam nyo na po yan. All you have to do is release for the 4.5 million. Yun po yung binabanggit ni DSL Ray at ni Chairman na sige ho, wag na muna natin pag-usapan yung iba, yung 4.5, meron na kayo master list, alam na rin ng LGU yan, dapat to, execution na po tayo. Tama po ba? Yusek Pamonag. Yes, we have prioritized those 4Ps who have cash cards. That's why immediately they were the first one to receive the social Cash card. Yes. Yung mga 4Ps po kasi natin, majority of them have these cash cards while yung iba, wala rin pong cash card. So nagkakaroon tayo ng direct payments. So Mr. Chair. in all instances, both in first tranche at second tranche, they were the first ones to be given with this emergency subsidy program. Yung ating mga miyembro ng mga 4Ps po. Yes, Deputy Speaker Villapuerte. Medyo nating personal, nakakalungkot lang kasi po na second tranche na tayo and ang rason po ay walang pangalan. At ang 4Ps naman, as mentioned by Chairman Mike, may pangalan na po at may cash card. Ang tanong ko lang simple, bakit natatagalan pa po ba mabigay yung sa over 4 million 4P beneficiaries na as confirmed may cash card? Bakit ba na ang tagal pa? Mr. Chair, Your Honor. Yes, Secretary Bautista. Mr. Chair, Your Honor, actually po meron po itong pangalan. Ang mga list of beneficiaries po ay nanggaling sa first tranche na nakasama sa out of the 18 million, 17.6 million na bayaran. Ito po mga pangalan na to ay sila po ang makakasama sa second tranche. Doon lamang po sa mga ECQ areas. Ang ginagawa po natin ngayon ay nag-undergo po tayo ng deduplication dahil sa unang stage ng aming deduplication, nagkaroon po ng more or less mga 48,000 na sinasabi nating doble ang natanggap na ayuda. Meron din nakita doon na may mga ineligible at meron din po doon na merong mga sabihin nating questionable na pagkakasali nila pagbibigay ng ayuda. So ang naging proseso po natin ngayon ay bukod sa pagkakataon pong ito, yung listahan po na talagang mabibigyan natin ay sinisigurado na ito po ay malinis at wala po itong
duplikasyon. Kaya nga po yung tanong kanina with regards to computerization, meron po kaming sistema at meron din po kaming program sa computer kung paano natin i-cross match yung mga naka-receive na po na mga pangalan ng first trans. Ayun lang po ang aming nagpapadelay po dahil meron din po kasi mga LGU na hindi pa rin po nakapag-submit ng kanilang mga liquidation report. At the same time, yung pag-upload po ng mga SAP form. Dahil sa pamamagitan ng mga listahan na to, ay doon po nagsisimula yung cross-matching. Pero ganun pa man, tuloy-tuloy pa rin po yung ating tinatawag nating deduplikasyon. Mr. Chair, Your Honor. while we appreciate the efforts of the DSWD to ensure public funds are spent wisely and walang duplication, ang nangyayari lang po kasi sa sobrang pag-iingat, nadidelay naman ang 10 points release ng 10.7 million. So ang point ko, why will the 10.7 million or more suffer kung meron nagkaroon ng 48,000 na duplication na nakalagay naman sa DSWD guideline na kung magduduplication, dapat ibalik yan o abonuhan ng LGU. Di ba po? Nakalagay po yan sa guideline, Mr. Chair. Maybe DSWD can confirm that if the LGU magkaroon ng duplication, either they return it or abonuhan nila. Na pwede naman, Mr. Chair. Maybe DSWD can confirm that. DSWD? Mr. Chair, Honor, may I request that ASIC Glenda to be recognized, Mr. Chair. ASIC Glenda, you're now recognized. Before the reply, Mr. Chair, Yes, Vice Chairman Defensor. may we subpoena, Mr. Chair, the list of beneficiaries during the first tranche? I asked for a subpoena, Mr. Chair, just for legal purposes that DSWD may also be protected. So if we may subpoena the list of the first tranche, Mr. Chair, and that list be provided to the committee. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, I would like also to Yes, add... Deputy Speaker Villapuerte. Mr. Chair, I would like to also to add na sana isubpina na natin po ang listahan ng 4Ps. We really have to, this body should really scrutinize the list dahil marami naman nag-graduate, maraming dapat palitan. And we will, kung yung issue privacy, we can sign a document ensuring privacy for these people. But in aid of legislation, for purposes of investigation, may we subpoena, I move, that the list of 4Ps nationwide be submitted to this body, Mr. Chair. Bago ko po aprobahan ng mga pending motion, Secretary, pwede niyo po bang maibigay sa amin lahat ng hinihingi na dokumento? Nakikita ko po tumatango si Yusek Amy. Mr. Chair, Your Honor, we will comply, Mr. Chair, Your Honor. Maraming salamat po. Mr. Chair. Ipinahayag na po nila na magko-comply sila. Gusto niyo po bang isampina ko pa rin? Okay. Mr. Chair. Magre-release po kami ng subpoena pero nagsabi na po kayo sa amin na magko-comply kayo under oath at kami po ay pauna nang nagpapasalamat. The committee secretariat is directed to do so. Ganon din po napapansin ko na kulang po tayo ng mga invited guests ngayong araw na ito. Pwede po bang i-report ni Comsec kung sino-sino sa mga guests na inimbita natin ang hindi dumating ngayong araw na ito? Comsec? Yes, Mr. Chairman. We sent invitation to the regional directors of the DSWD, and we are participating in the Zoom video conference platform. We also invited from the local government unit, we invited the mayor of General Santos through email, and he acknowledged receipt of the invitation through the same email. But I noticed that he's not yet in the Zoom. We also invited the mayor of the city of Iriga, Camarines Sur,
And we sent the invitation to 4 emails, but all emails were bounced, meaning either puno po yung emails niya o hindi tinanggap yung aming invitation. We also invited the barangay captain of Barangay Santo Rosario, Hagonoy, Bulacan, in the person of Barangay Captain Eusebio Santos, and we tried to contact multiple times via landline and mobile phone, but to no avail. We also invited the kagawad of the same barangay mentioned by the chairperson during the last hearing, and also she refused to receive our call. Your Honors. Chair, Yes, Deputy Speaker Villapuerte. based on the report of the committee secretariat that the city of Iriga mayor was invited and she did not respond, public knowledge naman na inimbita dahil marami naman nakapanood ng last hearing, may I move that this committee issue a subpoena ad testificadum to the mayor of Iriga City. First, Attorney Santiago Ortega, the complainant, to the mayor, Barangay Captain Michael Alfilor of Barangay San Roque, Barangay Rodolfo Pongtan of Barangay Santa Elena, Iriga City, to shed light on the matter. Because, Mr. Chair, importante po na maraming anomalies reported already conducted by the mayor, and I'm sure DSWD will agree with me na dapat itong mga LGU na to ay maparusahan if found that they really misappropriated the sub-funds, which marami na pong prueba, Mr. Chair. There is a pending motion on the floor. Second the motion, Mr. Chairman. Duly seconded at the committee secretary is directed to issue subpoenas to all invited guests who did not appear in this hearing. Mr. Chair, just to reiterate my question, yung tinanong ko sa DSWD, Mr. Chair, na to confirm na nakalagay naman po sa Memorandum of Agreement with LGUs that if ever there are duplications na dapat ibalik nila yung pera o abonohan nila, Mr. Chair. Just maybe the DSWD can answer that. Deputy Speaker Villafuerte, just to clarify, because there were also invitees of the chair during the last hearing. So I just would like to clarify that the motion is for all the invitees who were not here. Thank you, Mr. Chair. Deputy Speaker Villapuerte, maaari mo pong ipagpatuloy ang iyong pagtatanong sa DSWD. Ulitin ko lang po yung katanungan ko, Mr. Chair, na we ask the DSWD confirm that nakalagay naman po sa MOA, drafted by them and prior to the release of the SAP na pinirmahan na po niya ng LGU, na if ever there are duplications or if Kung meron pong mga listahan ng mga beneficiaries na sinasabi nating ineligible at ito po ay pinayagan ng mga LGU, ay kailangan po ay i-refund o kunin po yung pera kung naibayad na, at the same time meron din pong liability ang LGU kapag napatunayang sinadya ang pagsasama ng kanyang pangalan maski ang benepisaryo po ay ineligible. Mr. Chair, Your Honor. Thank you, Mr. Chair. At least na-confirm yan on record. Kasi nabasa ko po dito sa April 9 article ng Philippine Daily Inquirer, DSWD validating list of beneficiaries to prevent duplication. April 9. Pagdating ng June 19, na-confirm po nila 22,000 ang duplicates. Tapos as of today, as confirmed by the Honorable Secretary, 48,000 na. Gusto ko lang i-point out na April na alam na may beneficiaries, July na ngayon, sana the fear of duplication should not prevent the DSWD
from fast-tracking the distribution of the second tranche, Mr. Chair. Yun lang ang point ko po. Dahil it should really not delay. Kawawa ang tao, maraming namamatay sa gutom, maraming trabaho. So yun lang po, pakiusap ko sa DSWD po, na while we are resolving the issue on duplication, it should not prevent the DSWD from fast-tracking the second tranche, Mr. Chair. DSWD, maaari niyo po bang bigyan ng kasagutan yung tanong ni Deputy Speaker Villapuerte, sapagkat ngayon po ay binabasa ko yung mga comments sa ating... Ito po kasing hearing natin ay naka-livestream po tayo sa Facebook. At marami pong nagre-request talaga na bilisan kasi yung iba po naghihintay ng second tranche, yung iba hindi pa nakakatikim ng una. Ngayon po ay pwede niyo po bang bigyan ng linaw DSWD kung maaari natin gawin yung suggestion ni Congressman Villapuerte? Mr. Chair, Your Honor, with your permission, may ASEC Glenda be recognized to answer the clarification of the Honorable Deputy Speaker. ASEC Glenda. Good afternoon po, Mr. Chair, and to the rest of the members of the. Yun pong regarding the duplication po na we're in April is sinabi na and then ngayong June na meron uli. So most of the duplication occurs from other agency who has not used the SAC. But ngayon po kasi kami on the second tranche, we were mandated to really prevent the duplication. And during the first tranche, wala pong duplication na ginawa, sir. Kasi as what you can see, ang nangyari po is after the MOA, nag-determine po si LGU ng mga beneficiaries and then they pay out. And afterwards, isasubmit po nila sa amin sana yung encoded na SAC form. So isa po ito sa medyo nagpatagal sa amin yung pagsasubmit po ng encoded SAC forms, and some of our field offices performed the encoding of the SAC form just to really facilitate po ito. So once nandyan na po yung SAC form, yung encoded, magagawa na po namin yung deduplication. And to answer po yung isa tungkol po dun sa MOA, yes, po pwede po namin bawiin kay LGU yung duplicates. But on the second tranche po, since the DSWD will be the one who's going to pay the beneficiaries, hindi po namin yun pwedeng bawiin na kay LGU. So kami na po yung talagang may sole responsibility if duplication occurs on the second tranche. Kaya po medyo maingat po talaga si DSWD. But we take note of the recommendation of the good Deputy Speaker to really fast track po the duplication, sir. DSLRA. Excuse me, Vice Chairman Defensor. Sa lugar po namin, ma'am, may nagkaroon ng kung napanood niyo po yung sa TV o sa Facebook, yung ilang barangay kagawad namin iaabot ng DSWD, sunod kinabukasan yung kamag-anak nila o kaya kaibigan nila, babawiin nila yung mahigit kalahati. Kung 6,500, babawiin nila yung 4,000. Kung yung iba naman, babawiin ni 3,500, ganun po. Iyon po ba ay cargo ng LGU? Yes, Secretary Bautista. Mr. Chair, Your Honor, nung una pong first tranche ay in-empower po natin ang ating mga lokal na pamahalaan para sila po ang magbigay ng ayuda sa kanilang mga constituents, transfer of funds sa kanila, at ayun po, pinagtibay po ito ng MOA dahil makikita doon kung anong kanilang magiging responsibilidad, magiging liability, at buong puso naman po tinanggap ito ng mga LGU. Kaya po talagang we trusted the LGU dahil alam po namin na unang-una, kakilala nila ang kanilang mga constituents, kanilang mga profile, at alam din nila kung sino talaga ang poorest of the poor. At sa pamamaraan naman ng pagbibigay ng ayuda, ay talagang sumunod lang po kami, nakipag-coordinate kami sa mga LGU para kung anong pamamaraan ang nararapat sa kanilang mga lugar. Kaya yung nakikita po nating mga irregularidad o mga
yung hindi naaayon sa pagdidistribute ng ayuda ay ang mga nangunguna po doon ay ating mga barangay official. Yung nababanggit po na DSWD, magkaiba po yung DSWD sa lokal at saka yung DSWD sa field offices. Yung mga social worker po na nakatalaga sa mga LGU, ito po yung tinatawag nating City Municipal Social Welfare and Development Officers. Ito po ay control ng ating mga local chief executives. Kaya kung makikita po natin sa ground na kung sila yung nag-identify ng mga beneficiaries, sila po ang nagbibigay ng ayuda, ito po ay yung mga local social welfare and development offices. Kami po, ang ginagawa po namin ay nagbibigay po kami ng technical assistance at nag-monitor po din kami kasama ang police at PNP sa implementasyon ng pagbibigay ng ayuda sa mga iba't ibang lugar, Mr. Chair, Your Honor. Maraming salamat, Secretary Bautista. Bagamat hindi naman po lahat ng LGUs ay masama, sa amin po sa lalawigan ng Bulacan, halos sa isa o dalawang bayan lang naman yung naririnig ko na ang mga nagdi-distribute natin nangungutong pagkatapos. Karamihan naman po ay payapa naman at ganun din siguro sa marami sa ating mga rehiyon at lalawigan, Mr. Secretary. Kaya po mainam po ay pagpatuloy na ni Deputy El Rey ang kanyang pagtatanong at kayo po ba ay nalilinawan, Deputy Villapuerte, sa sagot ni ASEC Glenda kanina tungkol sa kung pwede bang ibalik yung pondo? Deputy Speaker El Rey. Mr. Chair, just like to put in record, we, on Bayanihan 1, which I am a principal author, we gave them 275 billion. And malino po dun sa Bayanihan 1 to Heal as One Act that the beneficiaries will be 18 million and 2 tranches. And wala naman nakalagay GCQ, ECQ, MGCQ. Nakakalungkot lang talaga, reiterate ko lang na yung second tranche pa, Mr. Chair, hanggang ngayon hindi pa nabibigay, then there's an issue pa na itutuloy ba yung second tranche doon sa GCQ. Well, the DSWD has confirmed that based on IFTF rules na na wala na raw second tranche doon sa mga GCQ, it is still my opinion that based on the law, dapat lahat ng nabigyan ng first tranche makatanggap ng second tranche. That is my opinion based as an author. Ngayon, ang pinag-uusapan na lang po natin, Mr. Chair, 12 million na lang po dun sa second tranche, wala pang kalinawan kung kailan. Siguro ulitin ko, kailan ba mabibigay yung 12 million, Mr. Chair? Ang sabi nila, kailangan ng pangalan. Ang sunod na tanong ko, Mr. Chair, kailan ba ang deadline para makuha yung pangalan? DSWD, hindi lang po si Deputy Villapuerte ang nagtatanong niyan. Mukha pong daang libo sa ating mga kababayan mula Valenzuela, Talisay, hanggang May Kawayan ay nagtatanong kung kailan ba nila matatanggap ang second tranche. Maaari niyo po bang sagutin, Secretary? To share just before the answer, can this body and the public is listening now, billions of people, we need a definite date, Mr. Chair, kung kailan. We cannot accept an answer na walang name. We should have an answer kailan makuha ang pangalan at kailan mabibigay. Dahil sila na rin po nagsabi na kami na magbibigay, hindi na LGU. Yun lang, kailangan natin malaman po yun. They can answer when because they are directly responsible. Hindi na involved ang LGU, Mr. Chair. Bago po nyo sagutin ay yes, Vice Chairman Defensor. Before you answer, Secretary, very critical po yung sinabi ni DSL Ray. Noon ngang 18 million kasama niyo yung LGUs, nag-delay po. Ngayon po, 12 million susuluin ng DSWD. So yun po, I am worried, Mr. Secretary, for the DSWD and for your own, Mr. Secretary, because 12 million to, solo na ng DSW. Thank you, Mr. Chair. Okay. Ang hinihingi po ni Deputy Speaker Villapuerte ay definite date
Pero siguro po kahit buwan na lang po ang ibigay niyo, wag na masyadong wag na yung mismong petsa, Secretary. Mga anong buwan po ba ma-receive o matatanggap ng ating mga kababayan, kagaya po ng mga kababayan natin na nanonood ngayong araw na ito sa usapin ng SAP, ang second tranche? Mr. Chair, Your Honor, meron po kami mga inobasyon na ginawa para mapabilis at sabihin nating maibigay kagad ang ayuda para sa second tranche. Kung inyo pong mararapatin ay pwede po bang ma-recognize si Yusek Neri para sagutin ang katanungan ito, Mr. Chair, Your Honor. The chairman recognize Yusek Neri na napakamatulungin pagdating po sa aming mga constituents. Good afternoon, Mr. Chair. Thank you so much. Good afternoon, Deputy El Rey, and to the members of the House of Representatives. As to whether or not when to start the second tranche, I'd like to inform the body that it is actually ongoing. It is actually ongoing. For every deduct clean list of beneficiaries submitted to the central office, we immediately paid out. That's the reason why there was already a 1.3 million paid out, and just recently with the signing of the multilateral agreement with the financial service providers such as GCash, PayMaya, StarPay, Robinsons Bank, as of the clean list beneficiaries that were provided to the central office, we shared the same already to the financial service providers. And GCash has already disbursed as of July 5 around 101,000 pesos, 101,000 beneficiaries consisting of Makati City, Quezon City, Caloocan City. With respect to Pasig City, when we immediately shared the 20,301 beneficiaries to StarPay, StarPay was able to disburse it in less than 2 hours to the same beneficiaries. And these beneficiaries, Your Honor, please, these beneficiaries do not have mobile numbers. So what they did, they created an account. So it is very important to note, Your Honor, please, that for every deduct made, for every list forwarded by the LGU, we immediately forwarded the same to the service, being all of these FSPs, Your Honor. So that's the reason. And I certainly agree with Deputy El Rey that these 12 million have already names. The root cause not being paid in the second tranche, Your Honor, is because these have not yet been forwarded to the central office because they have undergone the duplication process. Mr. Chair, thank you. First, I would like to manifest that Congress has no problem with Yusek Amy. Masipag, magaling, madaling kausap. My question lang kasi, Mr. Chair, is she is not the head of SAP. She is AIX. Why is she answering for SAP? So, Mr. Chair, secondly, ang sabi kasi earlier ni Yusek Dani na walang name. Ang sabi ni Yusek Amy ngayon, may name. Ano ba talaga, Mr. Chair? I think this is the problem. May name ba talaga for 12 million or wala? DSWD, bago niyo po sagutin kung may pangalan ba talaga o wala, saka kung bago po natin tawagin yung talagang naka-assign sa SAP, ay marami po sa ating mga kababayan ay nagbibigay po ng mensahe sa amin na bagamat pinag-uusapan po natin yung second tranche ngayon, marami daw pong hindi man nakaamoy o nakalasa nung first tranche. Siguro po ay para magkaroon ng pag-asa na sabi nag-message sa akin ay makaamoy man lang nung first tranche, sana po ay matapos na muna natin tong second tranche para sa susunod po na paggawa namin ng batas na magbibigay ng pagkakataon na magkaroon ng ayuda sakali man ang ating mga kababayan,
makatikim naman po yung mga sinabing hindi pa nakakaamoy. DSWD? USEC para sa SAP. Sino po ang USEC para sa SAP? Mr. Chair, Your Honor. Yes, Secretary Bautista. Si Yusek Neri po, siya po ang SAP Special Working Group Chairperson. Nung binabalangkas po ang mga guidelines ng SAP, ay siya po ang nag-head. Kasama po ito sa ibang miyembro ng ibang USEC at mga ASEC at yung mga directors. So sa pangkalatan ay alam niya po yung kung paano nabuo, na-formulate ang iba't ibang guidelines sa SAP. Yung sa may listahan po, meron pong listahan ng benepisaryo. Doon lang po tayo nagkaroon ng issue do sa deduplikasyon. Actually po yung sinasabing 12 million, ito po yung makakatanggap ng first tranche at iba pa po yung 5 million na waitlisted. So all in all po, aabot po ito ng 16 to 17 million ang makakatanggap po ng second tranche for SAP. Yung binanggit po kanina ni Yusek Neri, isa po sa mga ibang mode of payment na ginawa namin at talagang nakipag-ugnayan kami sa BSP. Ito pong contactless payout. Kaya siya rin po ang nagkaroon ng initiative para makipag-usap, makipag-coordinate dito po sa mga financial service providers and EMIs hanggang mabuo po ang MOA sa Bangko Sentral at sa iba pong mga service providers po, Mr. Chair, Your Honor. Mr. Chair, Maraming salamat, Secretary. Yes, Mr. Chair, before I continue Deputy my Speaker. questioning, marami lang kasing mga LGUs, governors, congressmen nag-text sa akin. Sabi niya, Deputy Speaker El Rey, pwede bang manifest mo dyan on record sa Region 3 at NCR, marami kaming problema sa regional director ng Region 3 at NCR. So, Mr. Chair, I would like to manifest na sana ang director ng Region 3 ng DSWD at ng NCR makipag-unayan po sa gobernador at sa mga congressman na inaaraw-araw po sila ng mga konstituente nila. Mr. Chair, siguro ayusin na nila tong mga while we mentioned earlier we don't have problem with Secretary Rolly, apparently may problema po tayo sa Region 3 and NCR, Mr. Chair. Sino po ang regional director ng NCR? Mr. Chair, Your Honor, andito po ngayon Gregorio Tomas. Director Gregorio Tomas Maristela. Mr. Chair, andito at po si ngayon ang Director Maristela ng Region 3. andito po si Director Maristela ng Region 3 at si Director Vic Tomas po ng NCR. Kasama po natin ngayon sa floor po, Your Honor. Mr. Chair, siguro later when we have a break, I can shortly discuss with them the major problems as discussed by our fellow LGUs and congressmen. I will continue my questioning now, Mr. Chair. Sige po. In fairness lang kay Director ng Region 3, Maristela, ilang beses na siyang sumusubok makipag-usap po sa akin. Yun lang po talaga ay napaka-busy po ng inyong abang lingkod. Ngunit ngayon po naman pinagtagpo na tayo ng tadhana. At sana makapag-usap po tayo mamaya. Para sa hindi lang po para sa constituents ng inyong Kuya Jonathan C. Alvarado, kung hindi para sa buong Region 3. Yes, Deputy Speaker. Isama na rin po natin ang Region 2. Nag-text po sa akin si Governor Rod Albano, a former congressman. May maraming problema po siya. So, pwede po, Mr. Chair, then I will continue my questioning now. Yes, Deputy Speaker. Yes, as mentioned, while we laud the efforts of the DSWD na mapabilis through digital payment, talagang napakaganda. Salamat na naisip nyo to through your Digital Relief Agad PH program. We laud your efforts in partnering with financial institutions, GCash, Paymaya, and other banks. However, based on estimates kasi, as mentioned earlier, that as of July 3, nag-start po yung digital payment, Mr. Chair,
101,000 pa lang ang naka-receive as mentioned on record now coming from Makati, Quezon City, Caloocan. My point being, Makati, Quezon City, and Caloocan, with all due respect to these areas, is not the Philippines. So kung 101,000 po ang nabigyan nila ng digital payment, Mr. Chair, in 4 days, that is 25,000 a day. And if you divide that balance of 10 million, in fact, sabi nga ni SEC, 16 million, lagyan na natin sa 10 million, it will take DSWD 400 days for the 10 million beneficiaries to receive digital payment, Mr. Chair. So ang tanong ko, while maganda po ang proseso ng digital payment, printing 10 million cards to avail of the payment to make sure they are paid takes time. Ang tanong ko po, Mr. Chair, balik na naman, na maganda ang solusyon, pero ang implementasyon po. Paano nila mai-implement na mabigyan ang sinasabi nilang 16 million, kasama na po yung 5 million na na-mention yung Mr. Chair na qualified na hindi nakatanggap? Deputy Speaker, ang sabi mo po ba ay 400 days? Hindi, kasi Mr. Chair, ang computation ko, sabi po ni Yusek Amy, na as of today or yesterday, 101,000 na po ang nabigyan. Based on the press release, nag-umpisa po sila July 3. So kinumpit ko, in 4 days, nakadistribute ng 25,000. So based on that rate, aabutin ng 400 days para mabigyan ng 10 million families. Mr. Chair. 400 days. More than 1 year na po, Mr. Chair. DSWD, siguro po yung iba sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung hirap na hirap, hindi na cash card ang matatanggap, baka mass card na matanggap. 400 days. Opo. Pwede niyo po bang bigyan po ng kasagutan yung tanong ni Deputy Speaker Villapuerte? Mr. Chair, Your Honor, may I request that Yusek Neri be recognized to answer the clarifications. Yes, the very helpful Yusek Amy. Thank you, Mr. Chair. I'd just like to clarify, Your Honor, please, that 101,000 plus 20,300 in Pasig City. I'd like to state for the record that it is not on the part of the FSPs because these are 6 FSPs. The problem here is because that's the only list that we shared with them because that's the result of the in a day. It's very important to note, Your Honor, that the Star Pay in Pasig City, when we shared it last July 3, in less than 2 hours, they were able to create the accounts for that 20,300, Your Honor. So actually, Your Honor, it is not the digital payment scheme that may somehow delay the process, but it's the only list that we provided. Had we provided and shared FSP's 18 million, they could have done it in a week or 10 days, as clearly stated in the multilateral agreement that we entered into with these FSPs, Your Honor. Yeah. Thank you, Mr. Chair. Sabi, 1 million a day, kaya tapusin ng 10 million in 1 week. Nag-start po sila ng July 3. Sa July 10 po, 1 week na. Siguro, let's see kung makabigay sila ng more than 1 million a day. Ako, I believe you can give 10 million a day. I believe. 20 million a day, kaya nyo. Ang tanong, may card ba? Then ang second question, na alam ko yung problema, na hindi nyo kasalanan, dapat sama nyo sa planning. Saan sila may mobile ATM ba? Yun ang problema kasi sa land bank eh. Nagkaroon ng Rice Farmer Assistance, Mr. Chair, 5,000 each. May beneficiary. It took them 2 months to 3 months to print the card. Hindi million to, we're only talking about 50,000. It took them 3 months to print the card. And when the 50,000 were lining up in the bank, isa lang po ang 8 mobile ATM. So what I'm saying is, while GCash or others can say na kaya nilang 1 million, 2 million a day, I believe that. Pero when you're talking about a far-flung barangay or area, guys sa amin, na wala naman land bank, DBP or ATM sa mga munisipyo, saan sila, paano nila makukuha itong pera? So yun lang sinasabi ko, Mr. Chair, na while the solution is good, the implementation dapat ayusin because from printing to actual disbursement is another issue, Mr. Chair. So gusto ko lang malaman, ano bang, while the FSPs are assuring that kaya nilang 1 million a day, isang kumpanya lang, kung ang service provider 10, di 10 million a day. However,
yung support service ng printing ng card. Tanungin natin ngayon, out of the 16 million, ilan ba po ang piprintan nyo ng digital payment card? Lahat ba po? DSWD. Mr. Chair, Your Honor. Actually po, bukod po sa digital payment na ginagawa ngayon, ay tuloy-tuloy pa rin po yung sinasabi nating actual payout. Ito pong actual payout will cover yung sinasabi natin na geographically isolated and disadvantaged area wherein there's no access for Wi-Fi, remittance system, or bank accounts. So, nagkaroon na po ng map scanning ang ating mga field offices to determine yung mga areas na yung binanggit ko mo kanina na walang access doon sa mga financial service providers. At ito po, katulong po at katuwang natin ang AFP and PNP para puntahan yung mga kababayan natin na nasa mga lalayong lugar. Dahil napag-aralan na po namin yan na talagang kailangan puntahan po natin yung mga kababayan natin na hindi maaabutan ng digital payments. So with your permission, Mr. Chair, Your Honor, may Yusek Neri be recognized to further expound on the digital payments, Your Honor. Bago ko po i-recognize si Yusek Amy, yung po bang sinabi nyo na walang mga Wi-Fi tsaka hindi maaabot ng mga electronic payment, ay ang ibig sabihin nyo po ba iha-house to house po ito, Secretary? Mr. Chair, Your Honor, tama po kayo doon. Depende po sa lugar. Pwede pong magkaroon ng big venue payout. Katuwang po natin to ang mga LGU para sila po mag-determine ng venue at nung tulong po sa pag-schedule. At para naman po sa ating mga senior citizen at mga PWD ay talagang obligado po nating puntahan yon sa kanilang mga bahay-bahay dahil alam na po natin yung mahirapan sila pag nagpunta sa mga big venue payout, Mr. Chair, Your Honor. Mr. Chair, Maraming salamat, Secretary. At mukhang magandang diskarte po yung i-house to house natin. Iyan na rin ang naunang pinakiusap ni Speaker Cayetano nung umpisa pa lamang ng SAP na kung maaari i-house to house para yung mga tao hindi na lumabas ng kanilang mga bahay at hindi na magkakahawahan sa COVID. Yes, Deputy Speaker Villafuerte. Mr. Chair, para marami pa kasi yung katunungan na topic, may we just ask you, Sec Neri and Sec Rolly, to submit the digital payment scheme so we can help them. We're here to help them. And secondly, I would like to think, maganda po yung plano ni Sec Rolly. That's my point, na while merong digital payment, dapat sabay yung house to house. At marami pang iba. May house to house, may digital at dagdagan para mapabilis. Mr. Chair, so yun lang babigyan and I will continue my questioning po regarding sa senior citizen in the last hearing po. Mr. Chair, I asked and the DSWD confirmed. Excuse me, Deputy Speaker, mukhang may sasabihin si Yusek Amy. Meron Okay. po ba kayong Sige po. papahayag? Yes, Yusek Amy. Thank you, Mr. Chair. I'd just like to clarify that there is really no need for the production of cash cards because these service providers, if those beneficiaries who have mobile phones, they will receive them through text message and they can access either if they want to cash it out to all other partner outlets of these service providers such as Lolier, Palawan Express. Now, for those without mobile numbers, Your Honor, they created an e-wallet account for all these beneficiaries, and there is a website, https://sap2.com.ph, in which these beneficiaries can access through website their names there with their reference number. However, what about those beneficiaries who cannot access the website because they don't have internet, they don't have computers at home? That is, we agree with Deputy El Rey that these are
exploring all possibilities. So what happened to these beneficiaries? In coordination with the field office DSWD and the local government unit, these beneficiaries can access their website because the financial service providers will set up a center where they can use mobile phones, computer, and laptops. For hard-to-reach areas in Korea that can service more beneficiaries, while the LGU will provide the covered area security information drive. This is actually a collaboration of all agencies, service providers, and the local government units, Your Honor. Mr. Chair, Your Honor, Yes, Secretary Bautista. with your permission, just a rejoinder sa sinabi po ni Yusek Neri. Actually po, bukod sa national financial service providers, nagkaroon na po ng koordinasyon ang mga ating mga field offices sa mga heads ng financial service providers. Ang naging punto po ng usapan doon ay yung mga regional representatives ng mga financial providers ay makikipag-usap po sa ating mga field offices sa regional directors at the same time sa mga local government units. Ang maganda pong mangyayari dito ay lahat po ng list of beneficiaries na makakatanggap sa, sabihin natin, sa araw na to o kaya sa mga susunod pa na araw, ay ipapaskil po yung mga listahan na yon sa mga lugar na visible at maaaring makita ng ating mga kababayan. Ang maganda po rito, yung mga wala pong mga mobile or smartphone numbers o cellphone, ay makikita nila doon na pag sila ay beneficiaryo, ay meron pong koordinasyon kung saan sila pupunta at saan po nila kukunin ang kanilang ayuda sa pamamagitan na rin po ng ating mga financial service providers o yung sinasabi nating mga conduits o yung electronic management, electronic money institutions. Ito po yung money institutions, ito po yung mga StarPay, GCash, and PayMaya. Mr. Chair, Your Honor. Thank you, Mr. Chair. Yes, Deputy Speaker. Just to add kasi para for the information of DSWD rin sa mga nakikinig na LGUs, yung probinsya ng Kamsur po, sir, we're issuing a provincial ID that has digital payment. So yung ID po ay nakalagay na po doon yung parang national ID, pero we are partnering with FSP, either Land Bank or PayMaya, na just in case magkaroon pa ng mga ganitong programs, ay pwede nyo na idirekta. So, but again, dapat talaga ayusin kasi as mentioned by Yusek Amy, maganda po yung idea na ite-text. Siguraduhin lang yung tinetext, yun yung beneficiary. Yung tanong ko, Mr. Chair, alam mo rin to eh. Familiar ba kayo dun sa tinetext na galing sa NTC? Yung sinasabi, kung may problema kayo sa SAP or mag-register sa SAP, tumawag. Alam ba nyo yun? Kasi it created confusion eh. Ase Glenda, tumutungo ka. Alam mo ba yun? Yung nagte-text, di ba? NTC na... Nakatanggap na rin ako ng ilang text ano na ba yun? ganyan. Kasi may nag-text sa akin, pakitanong ba yun? Kasi it added to further confusion eh. Bakit pag tumawag ba kayo doon, mag-register kayo, makakatanggap ba kayo ng SAP? Alam ba nyo yun? Is it sanctioned by DSWD? Secretary Bautista. Hindi ko kasi mahanap yung exact message ngayon eh. Pero I'm sure you're familiar with that. Mr. Chair, Your Honor, maaari mo bang i-recognize si Director Ambubuyog? In charge po siya sa SAP. Director Abubuyong, you're now recognized. Good afternoon, Mr. Chair. Yung pong text na yun ay kinoordinate po namin sa NTC. Yun po ay may kinalaman sa Relief Agad. Yun po ay isang anunsyo na pinalabas namin na ang mga pwedeng mag-register sa Relief Agad ay pwede nang dumiretso dun sa reliefagad.ph website. Yun po, Mr. Chair.
Director, excuse me, Deputy Speaker. Pagka ba nag-text doon sa relief agad, ano naman ang maibibigay ninyo na agarang tulong, Director? Sir, yung relief agad ay isang website kung saan pwedeng mag-register ang mga benepisyaro natin. Ito po ay ginawa upang makatulong sa kuha ng mga detalye or yung mga sinusulat sa ating SAC form. Yun po. Mr. Chair, pwede bang Yes, basahin niya yung Deputy Speaker. message? Kasi ang gulo ng message eh. Ako naka-receive eh. So pwede rin ako mag-register. Hindi naman ako qualified. Dapat linawin niyo yung text. If you are a qualified SAP beneficiary, please register to relief agad. Dapat ganon. Eh ang nakalagay, please register. Katanggap, hindi naman siya qualified. Sabi dun sa text, DSWD, ikaw ba ay may SAC form? Hindi nakalagay qualified, nakatalang ikaw ba ay may SAC form? Maari pang magrehistro sa https://reliefagad.ph hanggang June 19, tumawag para sa katanungan. This created confusion, Mr. Chair. Kasi nakalagay, ikaw ba ay may SAC form? Sagutin po natin si Director Abubuyog. DSLV. Abuyog. Yes. Before the reply, Mr. Chairman. Yes, Vice Chairman Defensor. I'd like to commend DSWD for that. At least gumagamit ng technology to reach out. Siguro yun lang ang mensahe palitan, Deputy Speaker El Rey. Pero as to the means, I would support the innovative ways to reach out, Mr. Chair. Dear Mr. Chair, but if you will read the Facebook and lahat ng constituent, ano ba raw to? Ikaw ba ay may SAC form? Sabi, sir, meron ako. So mag-register ako. Eh paano sir, qualified ako? Wala ako. O sige po, pakinggan po natin si Director Ambubuyog. Yes po, doon po sa reliefagad.ph, meron po doon mga anunsyo na nagsasabi na lahat po ng nakatanggap at kwalipikadong benepisyaro ay pwede pong mag-register doon sa ating website. Ang nangyari lang po ay naging limited po yung text characters po. Kaya yung message namin ay umikli ng umikli. Nagsimula po yan sa 220 characters pero dahil sa limitation na 160 characters, lumit po yung message. At least may admission na because of the shortness of the message, nagkaroon ng confusion talaga. Kasi ang tanong, ikaw ba ay may SAC form? Dapat sabihin mo, kung ikaw ay beneficiary, please register. Dapat ganun. Anyway, Mr. Chair, marami pa akong katanungan. Sana ayusin po nyo to through a clarificatory text. Dahil this is a subject of ridicule sa Facebook. Pinagtatawanan na maganda naman yung desire to help. Anyway, yung dun sa katanungan ko po, Mr. Chair, dun sa senior citizen, nandito po si chairman ng senior citizen natin, I'm sure he wants to hear it. Tinanong ko ginagawa ng DSWD dun sa mga qualified head of family na low income na senior citizen na hindi nakatanggap ng SAP. Kasi dahil ang sabi ng mga regional director ay disqualified sila dahil naka-receive ng SOCPED. However, qualified sila as Memo Circular number 14 of the DSWD po. Ano po ang hakbang ginagawa nyo dahil nag-aantay po ang mga senior citizen po? Bago po sumagot ang DSWD, the chairman will just like to recognize that Deputy Speaker Gonzales is also with us in this hearing. Kasama po ni Congresswoman Rida Robes, aking kalalawigan sa Bulacan, at Chairman Bambol Tolentino ng Committee on Accounts. Maaari rin po bang, Deputy Speaker Villapuerte, maaari bang isama na natin yung solo parents na qualified, PWDs na qualified,
tsaka yung mga buntis na qualified kasi nagme-message rin sila sa Facebook po natin. Yes, DSWD. Mr. Chair, Your Honor, may I request ASIC Glenda to be recognized to answer the question, Your Honor. Opo, ASIC Glenda. Thank you, Mr. Chair. To answer the question of Deputy Speaker El Rey, so for the first tranche, there were lots of senior citizens who are head of the families as well as member of the families na prioritize po namin to receive the SAP. Actually, ang total number po niya is 1,418,578 families po, either head of the family sila or member of that family po. For the solo parents naman po, ang nakatanggap po ng solo parents ay 544,713. For the PWDs po, 358,324 po. So this is the beauty of the SAC po. We can give you yung parang variables po kasi na-data mine po namin sila as even yung sinasabi dati ni Deputy Speaker El Rey, yung mga klase ng sakit ng mga beneficiaries natin, nakuha din po namin, sir. Mr. Chair, ang tanong ko po, yung ano po ang ginagawa doon sa hindi nabigyan? Ang sagot po ni ASIC Glenda, with all due respect, is sinabi po niya yung nabigyan. I have no issue yung nabigyan and I commend the DSWD for giving that. Ang tanong ko po, Mr. Chair, yung mga qualified na hindi nabigyan na senior citizen, head of family, and what you mentioned, Mr. Chair. ASIC Glenda. We instructed our regional offices to put them on the wait list po. So ngayon po, masasama na po sila. They are part of those waiting po to receive the Ma'am, pwede po bang pakiulit na isasama na natin lahat ng hindi nabigyan? Tama po ba? Yes, sir. Ito po yung yung nag-target po tayo ng additional 5 million. Those who are eligible but were not included in the first tranche. So sila po yung tinatawag natin na waitlisted na sinisimula na po namin magbigay ngayon. So we conducted small payouts na po for the waitlisted, sir. Maraming salamat po. DSL Ray. Ma'am, as of mga 2 months ago, the DSWD already reported that there are 5 million qualified waiting to receive SAP. 2 months ago, ang tanong ko, July today, 2 months after, 5 million pa rin ba yun? Yung sa sinasabi niyong waitlist? Kasi we need funding for that. Yes, sir. Medyo bumaba na po ngayon, sir, kasi yun pong deduplication. Opo. So, tsaka po yung hinintay po namin na sinabit na list po, as estimated before when we first called for the submission of the waitlisted, at around 4.9 million po yung binigay sa amin na estimates. But then, yung sinabit po nila sa amin na may mga names ng waitlisted is around 3.8 million lang. Oh, that's good to hear kasi at least nag-estimate nyo, maganda po yung estimate nyo. Since you mentioned the SAC form, ako, sinabi ko na rin to noon na there was really no need for the barcode and the last time minention ko lang. Ang tanong ko lang, ginastify yung barcode. Ang tanong ko lang, meron ba mga barcode reader ang regional office? Secretary. Mr. Chair, Your Honor, ayon po sa pakikipag-usap natin sa mga field offices, meron po talagang inisyu ang aming ICTMS na barcode reader. Kaya lang po, meron pong mga iba na nagkaroon ng diferensya. Pero gayon pa man, pinuntahan po ito ng ating mga IT experts at tinulungan po sila na ayusin yung mga barcode reader. Kung inyo po mararapatin, pwede po i-recognize si Director Andrew para sagutin po ang katanungan, Mr. Chair, Your Honor. Director Andrew, you're now recognized. Good afternoon, Mr. Chair. Tama po, ang mga regional offices po namin ay may mga barcode readers. Kasalukuyan po actually siyang ginagamit sa aming listahanan project.
For example, sino bang director nandito? NCR. Nandito po si NCR. Ilan ba ang barcode reader ng NCR? Director ng NCR, nasaan po yung director po ng NCR? Mr. Chair, may I request that Director Tomas be recognized? Opo. Director Tomas. Mr. Chair, magandang hapon po. So the exact number, sir, is not in my knowledge as of now, sir. But Mga ilan na lang po, Director, mga Yes, ilan sir. na lang po sa tansya po ninyo? Per my ICTMS officer, we have enough naman po. Nakakapag-read naman po. No, Mr. Chair, I Mga want a ilan po, number. dalawa po ba? Isa ba? Tatlo? Hindi, kasi Apat? Sir, if you'll give me some time, sir, I can get the figure and give it to may the body. question lang kasi. I think they're evading the question eh. I think you have to give me an idea kung ilan talaga. Kasi if you're saying now na hindi mo alam, it means marami yun. Kasi kung 10 lang yan, you should know. My question, my point, Mr. Chairman, being, is if there are, ilan mga beneficiaries ng SAP sa NCR? Mr. Chair. Director? Sir, can you please repeat the question, sir? How many SAP beneficiaries, Mr. Chair, on the first tranche sa NCR? So for the first tranche, that's 1.5 million, sir. For the second tranche, sir, we submitted 900,000 plus. So, Mr. Chair, ang point ko, over 1 million ang SAP. Kung 10 lang ang barcode reader nila, it's useless. Sa akin point ko lang kasi, from the start, I really disagree with the barcode. If they want it to be digitized and to avoid duplication, sana nag-QR code na lang kayo. Dahil lahat ng empleyado may cellphone, and especially siguro may smartphone, i-QR code na lang. As against buying a barcode na kung 10 lang naman ang pinovide, which they have not answered. Meron bang more than 10 ba ang barcode sa regional office ng NCR? Mr. Chair, we have 1.7 million, sir. No, the yung barcode reader, sir. The Yung barcode reader. Director. Mr. Chair, the barcode reader is 1.7 million, sir. No, Mr. Chair. Makina po yan, Director? 1.7 Hindi, yung million na makina? nagbabasa po, yung nag-scan po ng barcode. Excuse me, Director, mukha pong naguguluhan po siguro kayo. Ang tinatanong po, ilan yung pambaril ng barcode, yung makina po na ginagamit sa barcode, yung barcode reader po. Lagpas po ba ng isa yung barcode reader po ninyo? Mr. Chair, yun po ang tinext po sa akin ng staff ko, but I just need to clear, sir. 1.7 million, Director, yung sinabi mo sa committee ito. You're Yes, sir. under oath, Director. Yes, sir. I stand corrected, Opo. sir. That was the figure of the beneficiary, sir. Opo. Hindi, ang tanong ko Yes, lang kasi, Deputy Speaker. Mr. Chair, ito kasi yung SAC form. May barcode. This is to avoid duplication. Which okay naman kung maganda ang objective. Ang tanong ko lang, ilan ba ang barcode reader nila? Kasi kung nilagay mo to, hindi mo naman binabasa, then this is useless. Director, Sir, I got the figure just now, sir. We only have 7 barcode readers. So yun, Mr. Chair, yun ang point ko. Tama po, less than 10. Ilagay mo na sa 10, Mr. Chair, sa 1 million. Ilan taon yan bago i-barcode? So meaning, ang tanong ko lang, naglagay ang IT ng barcode. 7 ang barcode reader mo. Binarcode mo ba yan isa-isa? Ng NCR? Director, Sir, we have engaged our partner, sir, pagdating po doon sa pagre-read ng mga barcode, sir. That's why medyo na-address naman po yun. Who is the partner, Mr. Chair? I'm sandali curious. po, Deputy Speaker Villapuerte, maaari niyo po bang sabihin kung gaano katagal na po kayong Regional Director ng NCR? More than 2 years na, sir. More than 2 years. Sapul na niya talaga yung sa COVID. Yes, continue, Deputy Speaker Villapuerte. Hindi. They raised the issue, may partner raw sila. Sino yung partner niya na nagbabarcode? Why do we need a partner, Mr. Chair? Director,
So for that particular question, sir, nakafocus po kasi yung efforts namin, yung once we pull our people, sir, that's how we address Pwede ko yung po bang ipakiusap na, no? Inuupo Mr. Chair, ka po ba, point of, Director? Pwede pong pakibaba po yung... Mr. Chair, point of clarification. Mr. Sige Chair, po, Deputy Speaker Dan Fernandez. did we take the oath of powers or speakers for today's session? Comsec, Your Honor, the Regional Director for NCR took his oath last hearing. nakapanumpa na po nung nakaraan. But the others or speakers have not attended the last hearing, Mr. Chairman. The Can we, committee conduct secretary the, is hereby directed to Thank you, Mr. execute the Chairman. oath of all invited guests who are not present during the first hearing. May I ask all the invited resource persons in today's hearing in plenary and those participating in Zoom to please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth before this congressional inquiry, so help you God? Thank you. Please continue, Deputy Speaker Villapuerte. Hindi, yung tanong ko lang kasi, Mr. Chair, may sinabi siyang may partner. Mr. Chair, gusto ko lang linawin, sino ba po ang partner nyo na nag-check po nito? So I'd just like to correct some of the messages a while ago, sir. Because this is a technical thing. Ang ginagawa po kasi namin ay we refer it to the ICTMS, sir. So with regard to the PAR code, I was informed na hindi naman po talaga namin kailangan i-go through ang lahat po ng beneficiaries. Because it will really take time, sir. There is a system, i-encode lang daw po nila yon, and it will have an automatic way to address it, sir. Yung partners naman po, ito ay patungkol naman po doon sa second tranche na, sir. These are the financial service providers. Anyway, Mr. Chair, linawin ko lang. Ako, useless talaga itong barcode na to kung hindi naman yung iisa-isahin to. If you're just saying you're gonna randomly check it, then just, Mr. Secretary, i-randomly check na lang yung name. Kasi you don't need a barcode kung you can have a program na pag ito na yung qualified tapos nag-duplicate, kaya pong gawin yan. That's just my point. I understand the IT wants to create innovation, but this is one of the reasons why there was a delay, Mr. Chair, sa pagbigay dahil na nakagulo to, nahirapan mag-duplicate ang LGU. Anyway, Mr. Chair, tanungin ko lang kasi last hearing, ang sabi po ng DSWD, bago mag-COVID, 20,000 raw ang kaya nilang i-repack every day ng food pack. But nung nagkaroon ng COVID, naging 10,000 na lang. At nag-raise ng point po ang aming speaker na dapat dagdagan nila ang capability ng national NPOC ba tawag doon? National Center for Packaging, whatever. Ang tanong ko po, Mr. Chair, ngayon na as of now, July 7, ilan na ba ang kayang i-repack ng DSWD na food pack? Alam niyo po, DSWD, nung nakaraang hearing, kung natatandaan po ninyo, ay napag-usapan na po natin ito. At doon ko nga narinig na sa city pa lamang ng Taguig at sa lalawigan pa lamang ng Kamsur ay napakarami ng per day na nagagawa. Ilan po yung nagagawa sa Kamsur nung nakaraan? Hindi, ang mga sa Taguig kaya 40,000 a day. Ayun, Kami sa kaya Taguig, rin namin sa 40,000 a province. day, samantalang ang buong DSWD na hundreds of billions ang pondo ay 10,000. Tama po ba 10,000 per day? Sabi nila po sa Mr. Chair last hearing, 20,000 bago mag-COVID, tapos nung nagka-COVID, bumaba pang 10,000 na Opo, dapat bumaba dumagdag. Pagkatapos po ba nung nakaraang hearing ay nagkaroon po ba tayo ng improvement na pataas po ba natin yung dating 20,000 na naging 10,000 na lang? Yes, thank you very much, Mr. Chair, Your Honors. The reason being bakit bumaba yung ating production during the COVID regime because Excuse me po, Yusek.
ang tinatanong po sa inyo ay nagkaroon na ba ng improvement? Tumaas na ba mula sa 10,000 per day yung nare-repack po ninyo? Yes, sir, Mr. Chair, Your Honor. Ilan na po ngayon, Yusek? Pinataas po natin sa 25,000 Okay. per day. Mas maganda na po yun kaysa sa dating 10,000 at ibig sabihin, DSWD is very responsive. Yun nga lang, gusto pa nating mas tumaas pa. Meron po bang devices o bagong sistema na ginawa ang DSWD para po makuha natin yung objective natin na makaabot man lang tayo ng 100,000 sa isang araw? Yusek. Mr. Chair, Your Honor, we have activated all the warehouses in the different regions para sila po ay mag-re-repack na rin doon sa kanilang mga warehouses. We just downloaded them funds for local purchase, Mr. Chair. Mr. Chair. Maraming salamat po sa inyong aksyon. Mr. Chair, if I be Yes, allowed. Secretary Bautista. Mr. Chair, Your Honor, with your permission, may I request Director Tomas to be recognized. Meron po kasi siyang innovation na ginawa dito sa NCR. Your Honor, Mr. Chair. Director Tomas. Yes, Your Honor, Mr. Chair. With the permission po, ang ginawa po ng National Capital Region is to establish satellite logistics hubs with the LGUs and other areas po and stakeholders upang ma-increase po yung output ng ating pong food packs. Nagkakaroon lang po ng delay, Your Honor, Mr. Chair, when it comes to the COVID risk. Medyo may exposure po in the process of repacking and distribution. Kaya po medyo nag-spike po ng konti ang staff po ng NCR. And minsan po nagkaka-delay din po sa deliveries ng non-food items and food items with regard po to the logistics hub that we have established. But tuloy-tuloy naman po, sir. Alam mo po, Director, yung COVID risk, talaga